Hi mga ka-Morena! Welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please consider to subscribe and don't forget to like and share this video. Ang video na ito ay mag-unbox tayo ng isang skincare tsak na alam mo na ito mga ka-Morena. Ang skincare na ito ay walang iba kundi ang diba? Kita mo, ka-Morena? Ito ay Brilliant Skin. Sa box pa lang niya is nakaka-girlish na. Kasi faint na faint. Charot, pink na pink ang box niya. Oh. Tapos, ang nakalagay dito, Brilliant Skin Essentials. The best skin of your life starts here. Oh. Miss Glenda, the CEO, Brilliant Skin Essentials, Rejuvenating Facial Set. This all-in-one rejuvenating facial set is your partner to achieve whiter and younger-looking skin. It is expertly formulated to be a combination of gentle yet effective products that is suitable for acne-prone acne. Nag-decide ako na mag-order ng ganitong kasi may mga pimple marks ako dito. Kasi hindi lang kasi medyo halata. Hindi halata. Ito. Yan. Nakita nyo? Yan. Yan. Tapos, dito sa side, may makikita kang QR code. Meaning, kapag may QR code ang isang product, legit siya. Hindi ito fake. So, I tried kanina na i-scan. Pagka-receive ko, i-scan ko siya agad. Then, sabi nila, kapag na-scan mo daw, ito yung lalabas. Yung official page ng Brilliant Skin. Ang lalabas. Tapos, dito sa likod, ang kiniklaim kasi ng product na ito is for fine lines, pores, oily skin, melasma, warts, and acne. So, bagay ito sa mga may mga acne. Tapos, may precautions siya dito na nakalagay. Test the skin for sensitivity to the product prior to placing a small amount of the product on your forearm. So, bago mo daw gamitin ang product na ito, kailangan i-test mo muna dito sa forearm mo. Dito, maglagay ka lang ng konti dito para ma-test mo kung may allergy ka ba. Yan. Tapos, may direction na rin dito na nakalagay. Yung soap daw, use in the morning and at night. Tapos, yung rejuvenating facial toner nila, after cleaning with Brilliant Skin Coaching and soap, place a small amount of Brilliant Skin Rejuvenating Facial Toner on a cotton pad and spread evenly on the face and neck in upward motion. Ganyan, upward motion. Tapos, yung Rejuvenating Facial Cream na naman, siguro ginagamit ito tuwing gabi. Oo. Tapos yung pang-apat, sunscreen gel cream SPF 30. So, sa umaga naman ito gagamitin. So, i-unbox natin yung nabili kong Brilliant. Okay. May 4 pala na laman tong Brilliant skin natin na skincare.
sunscreen gel cream. Yan. Tapos, SPF 30 na siya, guys. So, kapag may SPF 30 ang isang product, clinical nito is nakakaputi. Diba? SPF 30. Then, sa likod naman, may makikita ka ulit na QR code para sa legitimacy ng product. Yun. Maliit nga lang. Tapos, may nakalagay din na manufacturing date and kung kailan yung expiration niya. So, maganda naman itong nabili ko kasi ang expiration niya pa is 2022 pa. So, medyo matagal pa. So, ito nga. Diba ang ganda? Yan. Ito, sunscreen gel cream. Tapos, itong isa pa, isang laman ng nakalagay sa box is Rejuvenating facial cream. Rejuvenating facial cream. Siguro ginagamit ito para ma-renew yung skin natin sa face. Exfoliating cream pala ito. Then, walang nakalagay dito na SPF. Dito lang sa sunscreen may nakalagay na SPF 30. Pero dito sa Rejuvenating wala. Kasi nga, exfoliating cream. Then, sa likod naman, may nakalagay din na QR code. The same lang sa sunscreen. May nakalagay din na QR code. Yun, i-scan mo para malaman mo kung legit yung nabili mong product ng Brilliant. Tapos, meron expiry date, manufacturing date, rest lang. Yan. Tapos, ang pangatlo na inclusion sa box is, ito, Rejuvenating. Kita nyo? Ito. Rejuvenating facial toner. Yan. Sa likod, may QR code pa rin. QR code, may expiry date, tapos na natin. Parang amoy alcohol siya, guys. Pero yun naman ang legit. Yan. Hindi nga lang makita. Parang yellowish. Yellowish yung kulay. Yan. Parang alcohol. Amoy alcohol yung amoy ng Rejuvenating facial toner. Yan. Tapos, may isa pa laman ang box is eto. Yung last is Kujit soap. Ito. Meron ding QR code. Dito siya nakalagay. Meron din. So, meaning 100% yung nabili natin na Brilliant Skin. 100% na legit yung nabili natin. Tapos, ano pa dito? May warning siya, guys. Sunburn alert. This product contains alpha-hydrox acid that may increase your skin sensitivity to the sun and particularly the possibility of sunburn. Use Brilliant Skin Sunscreen Gel Cream SPF 30 to protect your skin from harmful UV rays of the sun and limit sun exposure while using this product and for a week afterwards. So, may direction din na nakalagay dito sa soap. Use in the morning and at night as your daily cleanser. Apply to numb skin and bladder for 3 minutes before rinsing. So, pag gumamit ka daw ng ganito, kailangan pabuluin mo muna siya, tapos tap lang siya. Then, circular motion ang paglagay mo sa sabon. Yan, circular motion. So, yun nga. Oo nga pala mga kamorena, nakalimutan natin buksan yung loob ng dalawang creams. Kasi ba, parang may tumutunog eh. Tapos may nakalagay dito na do not accept if seal is broken. Ito siya. So, try natin buksan. Ito.
tinanggal ko na. Natin ha. May tumutunog eh. Ano pala? Parang kutsara. Ay, kutsara. Oh. Para hindi yung kamay mo ang gagamitin mo. Yan. Diba? Napaka super hygienic naman ang Brilliant Skin. Brilliant Skin Essential. Wow. Ang ganda. Super hygienic. Tapos yung isa, yung sunscreen, gel cream. Check ulit natin. Meron din nakalagay na, do not accept if seal is broken. Yan. So, bubuksan na natin. Yan. Wow, legit talaga itong nabili natin mga kamorena. Yan. Check natin kung may ganun din. Parang scope. Parang scope po. Yan. Oo nga. So, ito na nga guys. Yan. Para hindi na yung kamay mong gagamitin mo. So, yan lang guys. So, I hope nagustuhan nyo ang video na ito. So, excited na akong gamitin ang Rejuvenating Skin Brilliant Essential.